sa na-pick na hero so far na Aurora MLB. Parang okay, dami nilang tayo na Aurora pinatong-patong mo yung damage. Ships. Bawal kayo maglinya kung kayo yung kay Gamer Pact at this point. Bawal na kayo mag-line up. Tapos ang daming so, CC, ang dami lang CC na madaling ilabas. Oo, oh, tsaka pwedeng ang dami lang ways na i-finish off dalawang Pilipinas to, guys. Hindi ko sinasabing Sky Piercer lang to kasi Soul Saver nga at lahat ng mga mag-ipahabol. Okay, so Aurora MLBB. Yeah. XP hailed to. Dinagdagan pa nila yung mga sinasabi kong pang-execute. So this is Rene J. Cho. Ano si Yue? Ano kaya? Sicilion, Aurora, Vex. Ah, Vexana. Okay. Kailangan nila ng easy execute na skills. Tsaka burst para mas madali yung pag soul sever ni Suyo. Tsaka super ganda niyan, Cho Vexana. Parang... pwedeng-pwede mo i-layer yan agad pag kami nahanap kayong magandang target. So, eto na. Gamer Pack Chief, sino ang inyong gold laner? May Harith pa naman. Ayun. Yeah. Okay, kanina pa yun eh. Hindi naman inikot ni Edward. Oh. Nakishare mo na siya ng minions. Pahingin naman dyan. Oh. Pa-level 2 naman. Oh. Tapos saan pala siya babalik doon. And I think, hindi ako nagkakamali. Aabot pa rin siya doon sa cart niya. Umabot siya. Ang bilis gumalaw ng isang Hilda. Coast to coast. Oh, tuloy. Oh. 4v4 to. Sa baba. Okay, may nakikita tayong pagganapan dito. Napakalo na ni Cyprus. Demon Kite, level 4 na rin naman. Si Anathan ay hindi pa. So wala pang Ugi Shadow Kill. Pero grabe, sumakto doon yung stun. Wala kay Demon Kite. First blood onto the jungler. At makakadalawa ang Aurora. Nasama pa si Aluka. Isa para kay Hitman, isa para kay Gildark. Kay Demon Kite. Ibang klase. So, yung rotation ni Edward na wala rin namang nakuha. Tapos nabalikan niya pa yung cart niya. Walang punish. Napatay pa nila yung jungler. So... ladies and gentlemen, hindi to dahil in-aurahan ng aura yung Gamer Pact, hindi dahil lodi nila yung kalaban nila. It's just ganun ka-perfect yung rotation. Ganun kaganda. And pag tinignan mo yung kit ng Gamer Pact Chiefs, talaga wala sila masasagot dun. Parang si Edward na choice niya na lagi mag-clear lagpas dun sa tier 1 turret. Kasi nung kanina, nung naagapan na niya, yung hindi niya hinabola yung cart, ay doon na talaga siya nagpipiling mag-clear. So, only invade na nga itong nakikita natin, only pang gugulo para kay Anathan. Hindi talaga magiging masaya ang buhay mo. Way of the Dragon, ginamit pa ako to si Prus. At nakita mo kung gaano katinarget lang ng Aurora si Anathan. Power of wilderness pa nga eh. Ang lala nito, hindi pa nagre-retry si Demon Kite. Ninakaw niya yung purple, ninakaw niya yung orange. Tingnan mo yung tree, hindi naka-cooldown. Wala siyang ginamit pa doon at wala. That point. And 3-0 na ang standing ng Aurora MLBB. Alos 3K na ang kanilang na-establish na gold pero lalaki lang to lalo dahil nakapag-plato etong si Domenkite. Domenkite na siya, by the way. At Circling Eagle, though, ginamit dito ni Aluka. Pero... onting pantaboy lang. Desidido pa rin ang Aurora at alam nila kung ano ang kanilang mga gustong kuhain at puntahan. So, bakit worth it na mag-pressure sa taas at mag-rotate after nyong iwanan si Riley at mabugbog si Anathan? Number one, wala namang mangyayari sa farm ng isang Arlott. Pag naka-plato yung Arlott or naka-XP yung Arlott ng lamang dun sa Hilda, basta hindi naman sobra-sobra or hindi to the point na walang ult pa si Edward. Walang consequence yun. Kasi nga yung Arlott, wala naman siyang kwenta pag mag-isa lang siya. Hindi naman siya basic attack hero like 1-1. Hindi naman siya nakapush agad-agad. Actually, gusto niya sumali sa laban. Pero kung sobrang baon na siya sa value like this, At kinakaya lang siyang bigyan ni Demon Kite at ni Yue ng ganun-ganun lamang. Edward nakapagkat na naman ng sobrang taas kaya present na naman siya dito sa purple buff at si Aluka hindi nakinaya na yung damage na ibinabato ngayon ng Aurora. Isa na namang libreng purple buff na napunta na kay Demon Kite na hindi nga sa kanya yun. Pero pakiramdam ko hindi na nahawakan netong si Anathan. Wala si Anathan. Gutom na to. Bilang haya, kahit orange lang Lods, kahit orange lang, ayaw ibigay. Oh, so ngayon, may retry na ulit si DK, di ba? Magpe-pressure muna sila, tapos saka sila magta-turtle. Uy, teka lang. Nawasiwas doon si Edward. Pinibigyan yata rito ng Gamer Pact Chiefs. So may nakuha sila na isang kill, pero magkakatore ang Aurora and possibly even a turtle objective kung iko-commit na ito ni Demon Kid kasi parang ang bilis niya lang naman itong tunak. Kasi, oo, tama, kompleto sila sa mapa. Pero kita mo yun, Bri, nag-focus sila sa waves. Kasi at least yun, sure, na hindi tayo mamamatay
tas may XP gold pa tayo, ganun kalala ang sitwasyon para sa Gamer Pack Chiefs. Yep. What, 5 minutes pa lang, parang nagtatago na sila sa tore or at least nagmamantuman defense sa sila. Mm-hmm. And talagang kinakailangan na napakarami resources ang i-allot ng Gamer Pack Chiefs para lang makagawa ng mga paunti-unting depensa. Kasi kahit pakita mo lang nasa harapan, and ito na yung sinasabi natin na hindi naman na sobrang nagtatago ang Aurora. Hinaharapan na talaga nila. Pinapakita nila kung nasan sila na nandito kami. Pero at the end of the day, hindi ka pa rin masyadong makakahanap ng way or ng engage kung ikaw ang Gamer Pack Chiefs. Kasi given naman na nakasulat na rin dito yung lamang na hawak-hawak ng Aurora. So definitely, mag-think twice ka kung ikaw ang Gamer Pack Chiefs. Parang maghihintay ka ng pagkakamali, pero at this point, sino ang mahanap at mabibigyan ng sobrang magandang punish? Nandun yung final slash, kinap na ni Riley, pero napakaganda ng death ni Graphs. At ngayon ay mapaparusaan pa yata ni Domain kahit! Pero magkakasabayan lang sila dito ni Yue. Pumasok na nga si Demon kahit with the Blade Surge. Triple kill pala yun para dito sa jungler ng Aurora MLBB. At ganun-ganun lang. May isa kang kapalit, pero nag-ibabaw na naman ang Aurora. Na-push nila yung tier 1 sa mid. Yung top din pabagsak na. May wave sa baba. And siguro kung nagkapalit lang si Aluka at si Arise at tinamaan ang Queller ni Demon Kite, tapos. So you'll see here, 8,000 gold lead na. Wala pang 8 minutes. Ha? So yung farm ng Aurora dito, more than 1,200 OMG per minute. Approaching 1,200 per minute. And so ganun kabilis. Oh, 6K to 2K ang difference ni Demon Kite at ni Anathan. At this point, na 6 minutes into the game tayo. Or 7 minutes yun. Na nga. Full item so, yun. Oh, dalawang items. Merong Hunter Strike, pati, teka lang, mamayan muna natin yung natingnan kasi Circling Eagle nagamit na dito. Ooh. At kumonekta ang Spear of Destruction, pero hindi naman yata papasok si Domain kahit napakalinis na execution. Rene J! Nahanap si Anathan doon! At hindi na naman hinaya ang gumalaw ang jungler ng Gamer Pack Chiefs. Nagpalit pala pangalan si Domain. Napasama pa ang kanyang shadows. I think that's one of the main weaknesses ng Gamer Pack Chiefs lineup. I mean, hindi to usually nangyayari kung may Matilda ka. Pero kung ganito kayo ka-down, tapos Matilda ang gamit ninyo, wala kayong pan-check ng bush. Hindi naman pwedeng tumingin yung Matilda or mag-ikot-ikot siya habang may wisps na malapit sa bush. Kunyari kung tank yan, like Tigreal or Chong, pwede siya sumilip eh. Pero pag Matilda, hindi. At tumigil pa sa harap si Rene J, hindi naman nagpumilit ng laban. So ubus na ang outer turrets ng Gamer Pack Chiefs 8 minutes into this game. Halos hindi pinagpapahinga ng Aurora ang Gamer Pack Chiefs. At mukhang maski yung mga shockwave ng mga inhibitor turrets ay magagamit na nga dito agad-agad kasi sobrang nasushove na yung waves ng Aurora papalapit sa base. Kung hindi ako nagkaamali, pati yung bottom wala ng Holy Shield. Kasi kanina pa yung tinatrabaho, actually nauna yata yung na tore na wala ng Aurora. And that's right. So, wala ng Holy Shield. So, pagka-spawn itong Lord na to, in half a minute, tapos pag na-push yan, I'm guessing sa mid yan or sa top, malamang sa malamang butas. Ganun ka ahead ang Aurora. 11K. Napaka yung the moment pa lang na kanina sa draft yung Aurora babae, ay parang super nag-focus sa pagtanggal ng mga XP laners na typically ay parang pwede makisabay sa early at magbigay ng same level of pressure. Parang na-checklist na nila yung conditions nung gusto nilang maging approach coming into this game na parang hindi na rin nila pina-level 12 or level 12. Level 2 yung Lord o kung nope. Ano man. Diretso. First Lord pa lang yan. That's the first Lord. 9 minutes pa lang pala tayo. Yeah. Feeling mo, dapat second Lord na yan. Pero sa bilis ng laro ng Aurora, wala pang Lord yun. Wala pa. Oh. Wala pa pala guys. Talking about that master stroke in the draft. Diba nabanggit mo na parang ang plano na talaga, pahirapan yung XP, i-choke out yung side ng mapa na yun. Para kung anumang i-pick ni Riley is mabubugbog siya ni Edward. Mind you, wala pang Hilda nun. Inantay nila yung Arlott, di ba? Inantay nila hanggang dulo tapos, hey, para kayo, anong gusto nyo?
Tapos kung ano man yung mapick, talagang bumubili pa nila. Whoa! So paano kaya kung iba yon? Pero paano rin kaya kung mabuhay pa dito si Riley? Kasi hindi na mangyayari yon. Pinatumba na agad ng Aurora MLBB. Spear of Destruction kumonekta pero hindi naman magte-teleport doon. Si Domain Kite focus na agad sa mid lane inhibitor turret. Puputasin at kompleto ngayon ang daladala ng Aurora MLBB. Potentially ay baka i-attempta nilang tapusin ito. Soul Sever, pinatumba na nga doon si Aluka. At hindi na pinatagal ng Aurora ang game 1-0 number 1. Fastest game yet for today. 10 minutes 21 seconds. Panalo ang Aurora MLBB. Dire-diretso lang. One death. 0-2-0. If I'm not mistaken, total 2. Okay, two. Nabigyan si